So mga ka-wonders, this is our easy sweet and sour chicken in lemon. Tignan nyo yan, oh. Subscribe, like, comment, and share, and click that bell. Maayong adlaw mga kaigalaan. Kami ang Wondering Kusina. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Mga ka-wonders, this is another recipe. So we are trying our best na makapagluto para sa inyo ng mga bagong recipe na baka gusto nyo sundan at makatipid kayo sa oras. And kung bago lang kayo dito sa aming YouTube channel, please don't forget to subscribe. Wondering Kusina. And click that bell para ma-update kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Wala na paligoy-ligoy pa. So si Chef Mark gustong-gusto na magluto. At tatawagin natin ang recipe na to na easy sweet and sour chicken in lemon. Ito yung process na ating pagluto. Bakit easy ang recipe na ito? Dahil hindi na kayo kailangan pang maghiwa at maglagay ng breading sa manok. Buy a pack of frozen breaded chicken, tapos initin nyo na lang sa air fryer or deep fry sa mantika. Layuan natin yung ating kalan. Lagyan natin ng olive oil or oil na kahit normal oil lang, pwede. So ilagay natin yung ating luya. Yan yung bawang. Then yung sibuyas natin. So ilagay natin tong ating pineapple. Lasama natin sa bowl niya. In this recipe mga wonders, hindi tayo gagamit ng suka. So, gagamit tayo ng lemon juice. Ayan. So, isang lemon lang yung linagay muna natin. So, pag nagkulang tayo, dadagdagan natin. So, pwede rin kayong gumamit dito ng kalamansi or suka. So, dagdagan natin ng sabaw na mainit na tubig. Then, dadagdagan natin ng lemon. 1 lemon pa. Lagyan natin ng asin. Lagyan din natin ng white sugar. Mga 3 tablespoon. So, tikman muna natin para malaman natin kung tama na yung sugar niya. Tsaka yung asin. So, dagdagan pa natin ng 1 tablespoon of white sugar. So, pwede na natin lagay yung ating vegetables. Meron tayong green, red, and yellow bell pepper, and carrots, and scallion. So, pakuluin lang natin and then pwede na natin lagay yung ating slurry mixture. So, yung mga wonders, kumukulo na. Lagay na natin yung ating pampalapot. So, yung sauce natin mga wonders, hindi natin lagyan ng ketchup, pampakolor. Pero kung gusto nyo, lagyan nyo ng ketchup or atsuete. So, pakuluin lang natin siya ng konti hanggang lumapot siya. Sa step na ito, you can either cut the chicken to pieces or simply pour over the sauce. But I suggest, kung kayong gagawa, ibuhos lang ang sauce over the chicken. So, nakulangan tayo sa kalapot niya. So, lagyan pa natin ng konting slurry mix. Ayan, so naulagay na natin yung ating chicken. So yung mga wonders, luto na yung ating sweet and sour chicken with lemon. So ito mga ka-wonders, luto na ang ating easy sweet and sour chicken in lemon.
Sana nadalian kayo sa recipe na to. Actually, ang sweet and sour, napakadali lang nito. Kasi ito yung pinaka-go-to namin pag gusto namin na medyo mas savory at mas tasty, mas flavorful yung fried chicken na kung gusto niyo. Or kahit pork, by the way, or kahit fish. Yes, napakadali niya. And tikman na natin. Tingnan na natin. Tignan nyo yan, oh. Napakalapot ng sauce. Yan. Kung gusto nyo, actually, pwede nyo lagyan ng atsuete or ketchup para mas pula-pula pa yung sauce niya. Tikman natin. Masarap ang lemon. Usually, suka ang ginagamit natin. But lemon is actually perfect. And alam mo yung lemon chicken natin before? Ito, sweet and sour, lemon. Sweet and sour chicken in lemon. Hindi siya ganun ka-asin. At saka yung tamis, sakto lang. Perfect yung tamis niya. Although, minsan kasi, yung restaurant grade na sweet and sour, napaka-sharp nung sweetness niya, which is actually fine. Pero ito, perfect lang din kasi hindi din maganda pag sobrang tamis. Nandun yung sour, nandun yung sweet. Correct. At saka yung umami niya nandoon na rin dahil sa mga herbs and spices na nilagay natin. And talagang hit yung ginger kasi yung ginger ang yung nagpa-balance ng lahat. At saka, ito, this is a 4-cornered yellow bell pepper na nagdadagdag ng tamis. At yung chicken, napakalambot. Now, bakit namin ito tinatawag na easy sweet and sour chicken? Dahil yung manok natin, yung, alam mo yung breaded na siya, pre-cooked na siya. So what you'll have to do, it's either refry nyo siya, nakita nyo naman yung pack, di ba? Chicken fillet. Yes, chicken fillet na siya, breast siya basically na may breading na pre-cooked. All you have to do is refry it or air fry it. So, air fry or oil fry. Tapos, yun na yun. Pwede nyo din i-drizzle tong sauce na to doon sa chicken or pwede nyo i-mix like this one. So, kung nagustuhan nyo ang recipe na to mga ka-wonders, please don't forget to like this video and don't forget to comment down below at subscribe nyo na rin ang channel natin. And please don't forget to click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos natin just like this. Meron din tayong social media account, Facebook, Instagram, and TikTok. Correct. And please don't forget to follow Chakoy Vlogs in YouTube and Chakoy on Facebook and Chakoy Vlogs also in TikTok. And of course, don't forget, meron tayong fishtails. Fishtails is now available in 4 different products. Meron tayong shrimp and anchovies, bottled tuyo, sardines in oil, and yes, bottled tuyo fillet or hinimay na tuyo. Lahat na to available lang po sa Kabayan Gourmet, sa nasa Navigate branch at saka sa Hamdan branch. Ang Kabayan Gourmet, may maraming options na buffet dito sa Abu Dhabi, if not sa UAE. They have more than 60 dishes na ino-offer sa lahat ng branches nila, sa buffet restaurants nila. So, supportan nyo po ang aming fishtails recipe and available lang yan sa Kabayan Gourmet. Daghang salamat sa panunood mga ka-wonders. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Kami ang Wandering Kusina, saying stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Lutuin nyo na to. Yun, oh. Yan.